Ngayon ay ka din kayo magpakasal ka. Tuklan sa marriage ceremony. Anak na si man ano. Yung anak ni siya. Kiss na. Kiss first. Counseling or seminar. Sabot naman sa inyong obligasyon. Isip na nagsaayan. Yan mo. Tapos yung tapos. Ayun. Okay. Pareha naman mag-address. Magpapang mag-puyo. Pila na katuig. Tulog. Kanya kita, kani formality na lang gani. Agad pagpa mo, kanang PUD pa mo, may prangkisa pero nagpa na mo daan. Masahiro na ka. Karon, dekat mo prangkisa lugar. Ano may enak po pa? Kasi tabahin mo. Sa ilis na hindi ko Kung ikaw wala ka start lagi. Ngayon ay ka din kayo magpakasal, di ba? Kang kinsa ang imo ng kagalingan kabubuton o nagpugos na mo kaya nagtulga kagalingan gina ni mga desisyon. Ikaw po Japper niya ka din kayo magpakasal kang kinsa masisir kagalan. Na yung hindi ka na din wala. Okay. Wala ka Japet hulga hindi na kagalingan ng kabutan magpakasal kang Shailene. Hindi na ako mali mo Shailene? High school? Okay. Pumunta na ka, i-miss mo nino. Did you come here with your own free will and without reservation, give yourself in love, service, and devotion, and do you accept Japet Kapanas Lapong to be your lawful husband? Japet, did you come here with your own free will and without reservation, give yourself in love, service, and devotion, and do you accept Shailene Panso Isabella to be your lawful wife? Segundo, hinawiran o awid mo kamot. Kamot na. Okay. Binaylo kayo sa inyong saan. So, may mga special vows for each other. Wala. Manila. The usual stuff. So, ang una ang bride. I, Shailene Isabella, Really take you kung ikananganan sa iyong hanggang to you. You have unto hold, this day forward, for better, for better, for worse, for worse, for richer, for richer, for poorer, for poorer, in sickness and in health, in sickness and in health, until death do us part. until death do us part. Kana po dapat sa anak kang sali. I-state your name. I Japet Lapong. really take you, Really take you, Shailene Isabella, to be my lawful wife, to be my lawful wife, to have and to hold, to have and to hold from this day forward, from this day forward, for better, for better, for worse, for worse, for richer, for richer, for poorer, for in sickness and in health, in sickness and in health,
until death do us part. until death do us part. Collection officer mo dito kuan ba? AIT. So, kamatayan na yung magbuwag ninyo, dili utang ha, kanang debt. Ha? Ina, grabe ang mga pamilya ron ganito bungkag buwag. Ang importante ninyo sa inyo, kanang gatawagon na financial independence. Wala mo magsalig sinigin kanan. Kaya na mo, how would you achieve financial independence? Saan na ninyo pa maangkon nga kan mo, kanang maka-indog mo sa inyong kagalingon ba? Wala, hindi mo magsalit sa kanan. Ikaw, nakakita ba? The only way is you need to live beyond your income. Kanang ibang sweldo, badaan ka, 20,000, gasto lang ka 15,000, parang katong 5,000, mo yung savings, no? Kanang savings, mudato man na. Pero kung nakita yung sweldo 20,000, ang imong gasto, kay daghan na kay ka, pinabag ng cellphone, etc. etc. 30,000, deficit ka 10,000. Naunta mo na yung magkuhan sa deficit, mangutang ka, di ba? Ito, naamuli ka sa deficit. Sila ang basic con, interest, plus service charges mo, daga nag 36%, di ba? Ang average 36%. Munta ka 10,000, ang 3,600 interest pa lang na, pwede mo mabayaran yung utang. So, get out of that financial trap, no? You need to live below your income. Below your income. Not above your income. Tingnan, para na may savings. And with savings, they can in opportunities. Okay, wala na akong kuhan. We go na. Okay. Ready to make it? Go. Okay, ito na. Panimang pacha yang wife. Shailene, yung check mo. Shailene, wear this ring Wear this ring as a symbol of my love, as a symbol of my trust, and and fidelity to and you fidelity to you for all years to come. for all years to come. In the name of the Father, In the name of the Father, of the Son, and of the Son, and of the Holy and Spirit. of the Holy Spirit. So, saat ka tayong Shailene niya, mahangin mo siya, saat ang pagsalig mo sa iya, huwag ka ng fidelity, nung yun ang pinaka-importante. Tinalan, monogamos ka, isaragin ang inyong asawa, di mo awatan mga Muslim, upat. Samot, kagkuhan. Kung upat yung mga tao, di na mo na bahay ng imong income. So, ikaw sa Shailene, dahil Japet, ring na niya. Japet, wear this ring Wear this ring as a symbol of my love, as a symbol of my love, trust, trust, and fidelity to you and fidelity to you for all years to come. for all years to come. In the name of the Father, In the name of the Father, and of the Son, the Son, and of the Holy and of Spirit. the Holy Spirit. Okay? Ayan. So, ikaw may breedin ikaw may nitongita, no? Ikaw magka-sprinkle na yung mag-tracy na ka, Bo. Ba? Tantin ka ba pa? Iya pa. Explain na sa imo anong 13. Kaya, mo represent na ni Jesus Christ na 23. Gagana mo rin kayo. Ang pinapa din yung source na, okay, basta ang bagdagan. Kaya naman parang mga santos. Sige na. Okay? You tell your wife to be Shailene. I-sprinkle ka, murag ka ng ulan ka, pero hinay-hinay lang ba para continuous ko na ngayon sa pangusoy ka. Shailene, naignan mo. Shailene, I give you this coins. Shailene, I give you these coins as a pledge of my loving dedication to your welfare and to the children that God will give us. unto the children that God will give us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Okay, respond to the name of silent letter. Japet, Japet, I thank you I thank you and accept them with love and accept the and appreciation. and appreciation. I also accept the joy I also accept the joy as well as the responsibilities as well as the responsibilities of rearing the family with of you. rearing the family with you. Okay, that concludes the marriage ceremony. Anak po na si Mananoy. Yung nga po siya. Kiss na. Kiss. Kiss. First time. At man. Congratulations. Hey. Okay. Okay. Filma na. Mana sa kay mana? Mana ni mo na mo. Okay ba? Sige, meeting. Asa yung resepsyon? Malangira. Hari tipit ng balay. Please. Satu. Bukid eh. Ayaw. Asa ka nga ay tidire? Nalagindingan. Ah. Kasi mo kuha ni inyong marriage contract. Kasi ko na lang siya. Maylin. Kaya nga isang ngalan mo. Shailin. Sa bak. Sa trabaho mo ka. Ngayon, nalagay sa balay. Sige. Kuha. Dito sa lulis. Dito sa suliputin. Sa 20. Please. Mga maninay. Juicer. Juicer Dragon. Ya, Abang kasi na. Mabaw na lang sa ngalan sa ilang bana. Ito sa gilid. Puro tapis. Empat. Sulat na rin yung ngalan. Yung ngalan yan. Panagal na para mamuwag. Ako nagwag. Print lang yung ngalan din yung mga... Sulat lang yung ngalan niya. Print yung ngalan. Mahanay sa ibabaw. Wala mo dito. Wala sa una, wala sa isang dino. Hindi lang sa taon na mabuti. Itong wala pa nang nabaksinan. Agay ibalik po na ito iubo, di ba? Kasi ito po. Ito so far wala pa nang tayo. Kung inom ito, ito na magiging kasi kita. Bawal. Picture sa mo trio. Sige, dili siya patindog te. Kamu apil mo tanan te. Sa nipit niya tiriya. Kalau hindi ka ng luha dahil luha. Ah, dira ra sila. Ano kung katubang? Dia mesti tunga, dia mesti tunga. Pasal nang lingkuranan ibarat belum. Facebook alisan mo yan. Ah, ang lamis na. Ah, okay, sila din dira tanan. Tanang buwan din ba? Okay, asa man kami. Dan sila lang. Klaro kung gagawa ng may mas. Awak sih, kamu.
pray for good health kanila, malipayon nga kami niyo Ginoo. Ug tinuod gyud hallelujah pag minahalay ang Ginoo. Nga nga mo kinabuhi ang iuli nga kanimo Dios. Lord, I pronounce supernatural blessings sa ilang kami niyo financially, emotionally, tapos na espirituhanon nga makailagi sila kanimo nga Dios Ginoo personal nga manuluwas. Amahan panalangini kini pagkaon nga niya sa mga tubangan ni Dios. Mag-ambit mi nini uban sa pagka malipayon, mapasalamaton na kasing-kasing sa tanan nga mga finances, dili makapangilabot ang kaaway sa ilang kinabuhi Ginoo. Lord, hinuon nila o Diyos nga sagrado ang kaminyoon nga sa o Diyos mo sabitan ngadto sa husband o ang husband sa gapit ng Diyos. Ang iyang paglamag ng Diyos mao ang iyang pagigugma sa iyang asawa o iyang ihatag ang tanan aron nga magmalipayon si Jaili ng Ginoo. Amahan, among gidikaran ng Diyos ang imong langitnon nga panalangin nga maabot ani nga pamilya Ginoo. Ang pamilya o Diyos extended na kung kinanghatag ka Ginoo o authority sa tao Diyos, dominion sa tanan imong mga creation Ginoo. Aron ikaw o Diyos mapasinunggan. Amahan, among mga pangampo nga kini nga dominion Ginoo magpuyo sila upang sa pagkapalaan. Hallelujah, ulay labot ang sa kinsa sila kinabuhi Ginoo. Lord, ang mga ang panalangin, ang imong pabor, ang imong dibahin